Smile. Madam Tanyang. Hi Box, magandang Tanyang. It's me, Madam Tanyang, and welcome back to my channel. Another day, another vlog. And before we start this vlog, nais ko po muna pasalamatan lahat ng nagsusubscribe sa aking YouTube channel. So for today's video mga Box, nandito na naman tayo ulit sa San Antonio. Kasama ulit sila Ate Klang, sila Kuya Mark. Then dito tayo sa bahay nila Kuya Marvin. At ire-record yung bagong kanta ni DJ Reventor Lagmay na ilalabas soon, very soon. Ire-record then gagawan ng music video. Kung kasama ko yun yung bida doon sa gagawing music video. Hindi ko pa alam kung ano yung magiging storyline nung kanta, pero titingnan namin mamaya. Bale, baka hindi ako makakapag-vlog mamaya. Kukuha na lang ako ng mga behind the scenes nung Nauyaw Anobyo na kanta ni DJ Ray. Yan, i-upload na yan very soon sa sarili niyang YouTube channel. So nandito tayo, naglalakad tayo. Ay! Naglalakad tayo papunta sa bahay nila. At yun, sinundo ako nila Ate Klang at ni Kuya Mark sa bahay. Diba ang effort nila? From Kawayan to Cabatuan to San Antonio. So yun na nga, i-update ko kayo mamaya. Kukuha na lang ako ng mga behind the scenes. Then, bye! Ada kami, ada kayo? Ay! Hi! Kumakamit yata na gulay. Naka-record kayo yan? Matipay. Hi! Ang ba, Uncle? Ayan, so yan, ginaganap na yung pag-make-up kay, behind the scene ng paggawa ng video ng bagong kanta ni DJ Reventor Lagmay. Yan, si DJ Klang, hindi po siya DJ ngayong araw na to. Siya po ay make-up artist ni Kuya Mark. Ayan. Make-upan na po siya kasi si Kuya Mark nga, sabi ko nga kanina, siya yung gaganap na girlfriend, kasintahan ni DJ Reventor Lagmay. Di ba ka-date mo siya sa 14? Yes! Ayan. Nag-aayos na sila. Hello, yung mga ka-flat top. Actually mga Box, nung dumating kami dito nila Ate Klang, na-record na pala yung kanta para pagdating namin dito, yung video na lang yung gagawin. So hindi natin naabutan, hindi natin na-film yung pag-record ng kanta. Pero tatanungin natin si Kuya Marvin kung ano yung ginawa nila, paano nila re-record. Ganon, tara doon. Nandun sila nakaupo. Uncle, ready ka na? Ready ka na? Yes naman, of course. Abangan yung bagong kanta sa YouTube channel niya. Yan, nakaka-excite nga dahil katatapos lang po yung kanyang back-record. Then gagawan po namin siya ng music video. Then papanotaryo po natin yan para sa ganun. Nakasave po yung kanta natin. Ayan, hindi natin naabutan yung pag-record pero tatanungin natin si Kuya Marvin kung paano niya ano yung mga ginamit nila pan-record, kung paano nila re-record. Pasok tayo dito sa bahay nila. Yan, si Kuya Marvin. Yan, ito ang kanilang munting tahanan. Yan. Kuya, paano mo re-record yung kanta? Yan, gumamit tayo ng ng isang simpleng condenser mic, yan, yung Audio Technica. Tapos yan, pinasok natin sa isang mixer. Yun lang. Tapos laptop na. Yun na. Ayan yung setup ng pag-record nila kanina. Nakailang take, Kuya? Bale, 5 trial, tapos 4 yata ang take yan. Ayan, 4 na take. Si Kuya Marvin yung nag-areglo nung mismong kanta ni Uncle Reventor. Siya din yung nag-areglo nung Tukmem Apinalkang, di ba Kuya? Lahat ba? Lahat ng kanta ni Kuya Rea. Lahat ng kanta ni Kuya Ray na napapakinggan nyo, si Kuya Marvin po yung gumagawa ng -1 nun. Siya yung nag-aareglo. Ayan, dyan sila nagre-record kanina. Sayang hindi natin naabutan. Dinecord na nila para mas mabilis, para maggawa na lang ng music video mamaya. Pero siguro sa mga makakapakinig nito masihan sila kasi ewan ko lang kung ano ang reaction nila dun sa audio natin kasi napaka simple lang na recording yan yung ginawa natin. Simple yung pag-record pero syempre record nila Kuya Marvin yan. I-expect natin na maganda yung quality niyan. Syempre napakinggan na namin kanina mga Box. Maganda talaga yung pagka-record. Wala kaming sound engineer, ako lang mismo. Siya lahat, all in siya pa sa pagre-record ng mga kanta.
So i-update namin kayo mamaya behind the scenes nung paggawa ng music video. Tapos abangan nyo na lang yung music video, tapos yung kanta sa mismong channel. Sa mismong channel ba ni Uncle Ray? Yes, yes. Sa mismong channel ni Uncle Ray nila i-upload, DJ Reventor Lagmay. Visit nyo, tapos i-subscribe nyo na din. Tapos i-hit nyo na din yung notif bell para updated kayo sa lahat ng mga pinopost niyang mga kanta. So, yun na nga. Ko, naging makeup artist na tata. So, natin gaganapin. Pwede ba dyan? Oh, may mga tambak ba dyan? Oo, meron. Doon sila maghahabulan. Apa! Maghahabulan kayo Dapat na ang naka-heels talaga. ka. Wow. Hindi, maisuksok na. Heels na tayo. Dapat wedge. Hi! Wala akong ganon. Sapatos na lang. Grabber shoes ka. Nga nakabistida. Grabber shoes ka. Grabber shoes. Pag tumikat talaga si Mark dito, huwag kang makakalimot, Mark. Ala. Dapat meron ako mamaya kahit naglalakad lang doon. Maglakad-lakad tayo actually. Meron namang stand, 'di ba, ate? Pag nag-shoot tayo, maglakad-lakad tayo kunwari tayo yung mag-girlfriend. Para syempre sisikat to, para naman meron ako sa video. Para naman meron ako sa video. Maglakad-lakad tayo, magpakita tayo, ganon. Maawa ka naman, parehong ganito ilong natin. Ang makaitsura ng anak natin. Aray ko. Apo. Konting awa naman to. Ayan, ready na si Kuya Mark. Ayan na siya, oh, finished product. Ayan. Hi. Ready ka na? Ikaw yung uuyawin. O, sample nga paano yung kwan. Ayan, ready na tayong mag-shoot ng video. Doon daw tayo sa kalsada, tapos sa mga tambak ng Taltalonationism dyan. Doon tayo mag-shoot ng music video. Tignan natin kung ano ang... Wow, ganda naman ah! Hindi, dapat sabay. Ah. Sabay kayo ah. Hi! May pasiding. May pasiding. Yung eyeliner sa leeg ay, syempre yung tinikab. Tinikab na lyrics niya. Kailangan meron yon. Ayan, papunta na tayo doon sa tambak. Nandito na tayo ngayon. Doon natin isushoot yung music video nila. Sana maganda yung outcome. Kahit ganito lang yung mga gamit namin, at least nakakagawa pa rin kami para sa inyo, para sa mga supporters ng Rayaw ni Ilocano, supporters ni DJ Reventor Lagmay. Ayan, dito natin gaganapin. Yan. Yan, ayun na si Kuya Mark, oh. Madaming tao. Madaming taong nakakakita sa kanila. Okay, i-update, magkukuha na lang ako ng mga behind the scene clips kasi hindi na ako makaka-vlog mamaya. At itong camera yung gagamitin namin. Isisingit-singit ko na lang yung mga video na nakuha. Tapos yung full video, i-visit nyo na lang yung channel ni DJ Ray. So, doon na muna. Bye! Go, pag na lang, sige, pag na, lampasan. Go, landian, igyan ng zero pa na, Uncle. Rupa, tapos agniit ka, yan. Sige pa, kuya, landi pa. 1, 2, 3. Tapos magna kayon, magpakasi kayon. Okay, and smile. Go. Ano sakta ang dod mo? Naalsem man. Sige lang, Uncle. Isa pa. Ora ka malak gayan? Ano sakta ang dod mo? Ay. Isa pa. Go. Ano sakta ang Naalsem pa'y dod tapay mo? ud mo. Naalsem man tapay Ken ud uray mo. pa'y tinikab. Ken uray pa'y
Inikab day tatinged mo. Inayat ka anapod no. Inayayat ka Uray ting-e na patong mo. Uray ting-i. Dungdungwen ka uray suryab ta agong. Dungdungwen ka. Uray suryab ka agong mo. Ismail Uncle, day tarupam dipig adaplag. Gaytarupam. Sala. Dipig analapad. Gayta sakam. Sakang alupyad. Sakang alupyad. Day ta imam na. Gayta imam na waradiwan. Tasubsub mo. Tasubsub mo at Atid. idug baliktad. Ragragsak ko. Ragragsak ko tidi agresat. Nota. Nutan lang Lang. amiti mabuybuyan. Go. Dadakkel man tangipen mo. Nalawa man tangiwat mo. Nalawa Smile. man tangiwat mo. Yan uray Yan pay. uray pay. Kamay. Kamay nga, hindi mo naman sinabi kung ano sasabihin ko. Oh, Ismail Uncle, one go. Kinamanaw man tatiltil. Namanaw man tatingin. Tinurad man tapatong mo. Kinurad bay tapapa. Madi ah. Isa pa. Go, sige, landilat ta, kitang jirupa na. Ayan. Yan, ubaim Uncle, ubaim. Ako, nagdagsoy. 2, 3, go landian. Awan kumit kita camera. Ta, smile, smile. And yan, sige. Smile. Lang, kasta lang Uncle, sige. Continue lang ta ata. Sige, kasta lang, kasta. Sige, smile lang. Landi pa, landi. Oo, wag kayong titingin sa camera. Sige lang, mga latay. Sige pa. Sige. Sige lang, sige lang. Yan, ganyan. Sige pa, sige pa. Sige pa, ayan. Go. Sige, landian lang. Nakita kami. Ayan, so mga box, nandito na kami ulit dito sa studio and tapos na yung shoot. Ayan. Saglitang shoot. Tapos i-edit na natin. Tingnan natin yung kakalabasan mamaya. Ililink ko na lang yung description ng video sa na doon na i-upload doon sa channel ni DJ Reventor Lagmay. Sana supportahan nyo yon. Ayan. Diba, Uncle? Yes naman. Ayan. Mag-edit na tayo. So, bye!